Tila nag-iinit sa panibagong destination ang mga ito. Makain ka ba ng bangus? Buti ka pa. Gawaan naman ng bagoong at boneless bangus. Mukha po kaming papuntang operating room, pero hindi. Nandito po kami sa paggawaan ng boneless bangus sa Dagupan City. Yan, narito nga po tayo. Sa Dagupan City, kasama po natin si Kuya Mar sa MMF Trading. Ano nga po ito? Sandoval Trading. Ano po yung MML? Company nila ito eh. I see. Mario F. Flores. F. Flores. Kung wala kang freezer, aabot ng 2 days or 48 hours ang process bangus. Paglampas ng 2 days, tiyak sira ito. Sooner or later, Jason, makikita mo yun sa display namin. Wow, display lang po. Yes. Of course, may konting pabaon din po para sa inyo para Teka matikman lang, nyo ang naman. bilis-bilis mo naman umirit ka agad. Baka sabihin niya, ano tayo, di ba? Nililim ko lang kung display. Wala naman ko sinabi kung display o picture. Yun din yung sinabi mo kahapon sa isa. Baka maiba ang usapan, Jason. Subukan na natin mag-alis ng tinik ng bangus. Madali lang, hilangin lang madam. Eh, ba't sumama na po lahat? Pinalasan mo yun. Paano? Paano mo ginawa? Alam niya naman ang kamay kung magaan. Hilahin niya lang madam. Ito kasi tayo eh. Dito po ba dapat? Kamay hasyendero yan eh. Dito? Ah, Tama po? Sumama na naman eh. pull nyo, pull nyo. Pull daw, pull. Yan, pwede maganda rin yan. Pag ganun no, Baka ba? Palayo daw, palayo. Ate, maganda rin yan. Papunta Kasi sa sa'yo. susunod, magtitinda rin po kayo ng bangus meatless. Wala na rin pati yung meat. Meatless. Ayaw mo! Oo, ayan o. 4. Kami ni Jason, isang bangus sa loob ng 5 minuto. Pero kung bihasa o sanay ka na sa pag-alis ng tinik ng bangus, 200 hanggang 250 na bangus ang kayang alisan ng tinik sa loob ng 6 na oras. Dali naman itong alihin eh. Wala kayong tuna. mas malalaking tinik mo. Okay lang po. Sanay naman ako dati nga. Tinatanggal naman tinik. Mga hippopotamus, elephant. Kung kami ni Jason nag-e-enjoy sa boneless bangus, kamusta na kaya sina Uma at Francen sa gawaan ng bagoong sa Lingayen? Enjoy din kaya sila? Nandito po tayo ngayon sa Bagoong Factory sa Lingayen, Pangasinan upang alamin ang paggawa ng bagoong. Kaya pala, akala ko ikaw ang nangangamoy. Tara na. Sama na. Ito po yun, yung unang-una. Oo, dito muna, inaasinan muna siya. Ah, Pagkatapos mong asinan, ilalagay mo na siya sa mga tangke. Isda. Ito, isda yan eh. Opo. Iba-ibang klase ng isda. May Halo-halo po. halo-halo. Hindi, merong siyang anchovy. Okay. Tapos meron siyang Red Sea harder, yung tinatawag nilang tirong. Tapos meron din siya na galunggong. Ah, Yun yung mga isda na inaasinan namin. Nagagaling sa Palawan, sa Mindoro, sa Bicol, sa Quezon. ...1944 pa lamang ay gumagawa na ng bagoong isda ang pamilya Sison. Kaya di ka man magtagal sa amoy ng bagoong, nagtagal naman ang industriya nito sa Pangasinan. Mukhang hindi gusto ni Uma ang amoy ng bagoong, pero iba ang gusto niyang gawin. Kuya, patry. ayan. Sige, try mo. Subukan ni Uma. Subukan mo, Uma. Huwag mo takpan yung ilong mo. Hindi ko. Oo. Yan. Anong amoy, Uma? Ikaw din ang maglagay doon. Makupas mo kami. Masyadong marami, no? Pwede na. Kunyari, ginto siya. Yan. Oh, yan. Alam mo, pag malapit ka doon, hindi siya mabaho. Pag malayo ka, sobrang baho. Oo. No? Oo.
pero hindi siya mabaho, amoy bagoong kamo. Kasi ang mabaho, yun yung amoy na talaga hindi mo makakayang amuyin. Pero yan yung talagang amoy ng bagoong. Hindi po ako huminga. Kaya hindi ko control your kinaya. breath. Pareho Oh, tayo. yun, that's what I did. Oo. Hindi niya kaya? Hindi, kaya lang kasi kinukontrol ko din dahil may sipunan ko ngayon eh. May sipon kayo. Dito po. Si Francine. Oo, mapupuno yan. Ah, talaga? Oo. Yun. Ayan. Yun. Yan, galing nito. Kaya nga para sa mga namamasyal dito, yan. So kung gusto nyo bumili ng bagoong, daan na kayo rito sa Lingayen para kumpleto yung pamamasyal nyo dito. Yeah, bisita nyo si Tita. Yes. I'm sure you will like the place.